Good morning, everyone, and we are live on Facebook, YouTube, and Twitter, and all the media platforms of the Department of Health. My name is Laura Saison, and I will be your moderator and facilitator for today's town hall session, brought to you by the Communications Management Unit of the Department of Health. Patuloy na ngang binuksan ng gobyerno ng vaccine cluster ang ating vaccination program para sa ibang priority groups, lalo na sa mga lugar na may nakikitaang pagsipa ng mga kaso. Ngunit paalala ng Department of Health, katuwang ng ating mga eksperto at ng WHO na kailangan paling bigyang prioridad ang ating mga lolo't lola, mga tito-tita na nasa senior citizen o yung mga pasok sa A2 group. At para bigyang linaw kung ano nga ba ang ating town hall session tutok sa A2, narito ang napaka-busy nating Secretary of Health na kamakailan lang ay nakita nating mismong nagpunta sa Taal upang tignan kung ano ang sitwasyon doon at pagpahatid ng ating tulong. With that, I give you the Secretary of Health to open our town hall session today. Secretary Duque. Maraming salamat, Laura, sa iyong pagpapakilala. Muli, isang magandang araw sa ating pong lahat at maraming salamat sa lahat ng ating pong kasama sa ating town hall ngayon araw. Sa ating mga katuwang sa lokal na pamahalaan at DOH regional offices, lalong-lalo na po sa ating mga kasamang senior citizens at mga kinatawan ng mga sumusunod na grupo, ang Senior Citizens Welfare Association Philippines, ang National Senior Citizens Affairs, ang Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, ang National Commission of Senior Citizens, ang ating National Anti-Poverty Commission Senior Citizens Council. Nais nating lahat na maging ligtas sa malubhang sakit dulot ng COVID-19. Ngunit dahil sa iba't ibang aspeto, may mga grupo ng lipunan na sadyang mas mataas ang peligro kumpara sa iba. Para sa lubos na benepisyo ng lahat, kailangan hatiran agad ng dagdag na proteksyon ang mga grupo at sektor na ito. Sa kabila nito, kailangan din natin alalahanin na limitado pa ang kasalukuyang supply ng mga bakuna, hindi lamang sa ating bansa, ngunit pati sa buong mundo. Naisin man natin agad na protektahan ang lahat, kailangan natin gumawa ng mga planong maagap na riresponde sa realidad ng ating limitadong supply ng bakuna. Buhat nito, binuo ng ating mga kasangga sa World Health Organization ang Vaccine Prioritization Framework upang tiyakin na ang anuman supply ng bakuna na mayroon tayo ay magagamit tungo sa lubos na benepisyo ng lahat. Mula sa ating pong prioritization framework at buhat na rin ng pagkilala sa peligrong dala ng COVID-19 para sa ating pong mga senior citizens, itinalaga sa Category 2 or Category A2 ang lahat ng senior citizen sa Pilipinas. Sa parte naman ng DOH, agad po tayong gumawa ng hakbang upang ipalaganap ang kumpiyansa ng ating pong mga senior citizen sa ating mga bakuna. Habang alam natin na ang ating mga bakuna ay ligtas at epektibo, alam din natin na iba ang pananaw ng ating mga senior citizens. Kaya naman po ay inilunsad namin ang town hall na ito upang makapagbukas po tayo ng dialogo ukol sa pagbabakuna ng ating A2 priority group. Naway maging makabuluhan ang ating mga diskusyon ngayong araw. At nais namin iparating sa lahat ng kapwa kong mga lolo't lola na naririto kami, handang makinig po sa inyo at handang sagutin ang inyong mga katanungan ukol sa ating kalusugan at kaligtasan. Ngayon araw, makakasama po natin si Dr. Nina T. Castillo Carandang ng Interim National Immunization Technical Advisory Group, si Dr. Mark Abat na isang geriatric medicine specialist, si Chairman Franklin M. Quijano ng National Commission on Senior Citizens at si Ginoong June Ryan Urbina ng World Health Organization upang malinawan po tayo lahat sa kahalagahan
ng pagbibigay prioridad sa ating mga lolo at lola. Muli, maraming salamat po sa inyong pagdalo at sa patuloy na pagsuporta sa programa ng bakunahan ng pamahalaan. Asahan po ninyo na tayo po ay palaging magkatuwang sa ating pagresponde sa COVID-19. Sa puntong ito, muli, magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po, Secretary Francisco T. Duque III. Ngayon naman po, upang bigyan lang tayo ng short COVID-19 situationer for senior citizens, nandito po si Dr. Nina T. Castillo Carandang. Dr. Nina, the floor is yours po. Magandang umaga po. So my slides are with the DOH team. Thank you po. Isang karangalan po ang makumbida ngayong umaga. Isang maalab na pagbati po sa lahat ng ating mga senior citizens. Next po. Next slide please. Okay. So ang COVID-19 cases po among the A2, yung senior citizens po, ay iba't iba pong klase ng pagkakatama po ng sakit. Meron po tayong asymptomatic o wala pong masyado nararamdaman. Meron pong mild, yung bahagya po lamang. Yung moderate po, yung medyo may tama po pero hindi naman po gaano. Yung severe at critical, alam niyo na po ang ibig sabihin nun na medyo mabigat po ang karamdaman po na nadanasan po niyan. Pero ang maganda pong balita po natin ay marami po sa mga seniors na tinatamaan po ng COVID ay nag-recover. So dito po, 87.1% of those who got COVID among the seniors recovered. But akita po nun, yung malungkot pong balita na meron din po tayong mga lolo-tolo, tita-tita na namamatay. So yun po ay 8.23%. So ang gusto po nating sabihin po dito is among the 1.4 million COVID cases so far, 13.65 have been among seniors. So lubusan po dapat ang ating pag-iingat lalo na po sa mga nakakatanda. Next slide please. So dito po sa 25,149 deaths dahil po sa COVID, 8.2 po ang sa mga seniors. Tapos 82% po among elderly who also had comorbidities. Ano ba itong mga comorbidities na ito? Pwede pong hypertension, pwede pong diabetes, pwede pong hika, pwede pong COPD. Sari-sari na po ang mga sakit na mga elderly po na tinamaan din po ng COVID-19. Sa pangkalahatan po ang ating case fatality rate. So ito po yung bilang po ng mga namamatay sa bilang po ng mga nagkakasakit. Sa lahat po ng klaseng kaso ng COVID ay 1.7%. Next slide please. So dito lang po pinapakita po natin na sa iba't iba pong rehiyon, iba't iba din po ang bilang ng dami ng kaso ng COVID-19. Iba't iba din po ang bilang ng dami ng mga namamatay. At iba't iba din po ang porsyento ng mga namamatay kung ihahambing po sa dami ng kaso po ng COVID-19. Tandaan lang po natin na pangkalahatan po is mga 1.7% po ang case fatality rate ng COVID-19. So ito po ang mga different regions and showing you the total cases and the total deaths and the case fatality rate. Next slide po. So kita nyo po, syempre pinakamadami po yung NCR kasi ito naman yung pinaka-populous nating area. Pero ang case fatality rate niya ay hindi po ganun kataas tulad po ng sa ibang rehiyon. Next slide please. So tulad po ng sabi po ni Secretary Duque, ang ating National COVID-19 Vaccine Deployment Program, ang ating pong pangarap ay magkaroon po tayo ng ligtas, epektibo at equitable, yung pong pantay na pagbabakuna po para sa lahat ng Pilipino by 2023. Bakit po? Gusto natin mabawasan yung dami po ng mga namamatay at nagkakasakit
At gusto rin po natin na yung mga esensyal na mga serbisyong ating tinatanggap bilang mga mamamayang Pilipino, tulad po ng sa kalusugan, mga serbisyong po yon, sa pampublikong transportasyon, sa pangangalaga po sa ating kaligtasan, yun po ang mga essential services natin na kailangan pong i-maintain, lalo na po sa ating mga frontline healthcare workers. Ang pangalawa pong layunin ng ating National Vaccine Deployment Program ay para po ma-control po ang pagkalat po ng sakit. Kasi po, it's been over 400 plus days na tayo po ay naka-lockdown. Gustong-gusto na ho natin makalabas at maka-recover po tayo sa ating mga dati pong ginagawa. Pero hindi po natin kayang gawin yan kung pareho pa rin po ang pagkalat ng sakit. And ang pinaka-importante pong goal ay resumption to the near normal. Ako po bilang social scientist, hindi po new normal ang aking tawag dapat nating goal. A better everyday. Hindi po tayo natuto ng mga mapait na leksyon nitong COVID-19 kung balik lang po tayo sa dati. Dapat po tayo ay makalampas po doon sa dati nating gawin. So, sa akin po, hindi dapat near normal or new normal, but a better everyday. Next slide po. So ito po yung prioritization framework po na binanggit po ni Secretary Duque at ito po ay nirepaso din ng ating team sa National Immunization Technical Advisory Group. Bakit po natin kailangan ng prioritization? Well, meron pong mas nangangailangan dahil mas malaki po ang kanyang risk or exposure sa COVID-19. Meron din po tayong mga objectives po na kailangan natin tugunan kasi kulang pa po ang supply ng bakuna. So ang priority sectors natin po ay A, B, and C. Sa A po, our frontline health services. So mga doktor, nurse, pharmacist, kasama din po yung ating barangay health emergency response teams ang sa A1. Sa A2 po, ang ating mga senior citizens. Sa A3, persons with comorbidities. Ito po yung hypertension, diabetes, cancer, asthma, lahat po ng mga uri ng mga sakit po, no? Tapos yung fourth po ay frontline personnel in essential services. No? Halimbawa po yung ating mga sundalo at kapulisan. Tapos ang A5 po ay ang indigent population. Ang group B po, other frontline workers and special populations. Ang C po ay remaining population. So what is our goal? No? Reduce morbidity, yung pagkakasakit po, and mortality, yung pagkakamatay dahil sa COVID-19, habang patuloy po ang pagbibigay natin ng mga pinakamahalagang serbisyo. No? So ito po yung criterion versus the geographic location. So marami hong nagsasabi, bakit hindi kami pinadadala ng bakuna kaagad? No? Kasi po, meron pong ibang lugar na mas nangangailangan po ng bakuna ayon po sa kanilang current situation. So halimbawa po, ngayon po sa Batangas, nagpadala po tayo ng ekstrang bakuna po doon. Dahil po marami pong lumikas dahil sa pagsabog po ng Taal Volcano. So exposure din po at mortality risk. Next slide please. So ito po ang current vaccination status po natin. Kung titingnan nyo po, yung ating health workers, parang maganda na po ang ating coverage ng ating health workers. No? Meron na hong 1.6 na target, parang 1.14 na po ang may second dose. Bakit ko po binibigyan ng emphasis po yung second dose? Ang bakuna po natin sa kasalukuyan po ay usually 2 doses. Meron pong isang bakuna na 1 dose, pero wala pa po siya, padating pa lang. So far po, doon sa lahat ng ating bakunang currently available at binibigay po natin sa mga different vaccination sites, 2 doses po siya. So sa healthcare workers, we are doing quite well. No? Sa senior citizens, tingnan nyo po ito. Ang target po is 8.3 million senior citizens. I am sure po sasabihin nyo parang mababa po yan o hindi na ibilang lahat. So responsibilidad din po natin na tulungan po natin ang kapwa nating seniors kung meron po kayong kakilala, kaibigan, kamag-anak na wala pa po sa listahan, magpalista po. No?
Tapos ang first dose po natin, out of the 8.2, 2.4 million of our senior citizens ang naka-first dose. So yun po ay 29% lamang po ng ating target. Ang second dose po ay napakababa pa. So 8.9% lang po ng ating target na senior citizens ang nabakunahan na po ng second dose. Bakit po mahalaga ang second dose? Ang benepisyo po ng bakuna ay mas mainam 2 weeks after the second dose. So kung nakamiss po kayo ng inyong pong second dose, pwede pa kayong bumalik para lubusan mapaganda po ang inyong proteksyon sa bakuna laban sa COVID-19. Kung iisang dose pa lang po, kulang pa po ang inyong proteksyon. Second dose po importante, 2 weeks after, mas maganda pa po ang inyong proteksyon 2 weeks after your second dose. Persons with comorbidities, 7 million po ang ating target, mababa pa rin po ang ating first dose, only 40%. Yung second dose po natin is 11.63%. Sa economic frontliners po, 1.3 ang nakalagay po dito, datos po ito ng DOH, and 80% po ang nakatanggap na ng first dose, no? And yung pong second dose is 1.66. So kulang pa rin po. Next slide. Okay, so ito po is also by regions, no? Pero tandaan po natin, ang basic problem po natin ay kulang pa po sa lahat ng lugar ang pagbabakuna for the first dose and lalo na po sa second dose ng mga senior citizens. Ito pong datos na ito, pinapakita po yung first dose and second dose at alam po natin, nung huli ko pong sumama po sa isang forum with senior citizens, lumalabas rin po na hindi po pare-parehas po ang pagbibigay pa po ng supply ng bakuna. At yun po inapaliwanag ko na po na ayon din po sa dami po ng kaso sa isang lugar or for special circumstances po tulad po na nangyari dito po sa Batangas. Next slide po. Okay, so yun po uli, first dose pa lang ng seniors is 29.32. Malayo pa po tayo. Ang gusto po natin, sana makatungtong tayo ng 100% po dyan sa first dose. At doon sa second dose, mas mababa pa po tayo, 8.9% lang. Sana din po ay pumalo po yon at mas madami po ang senior citizens na makompleto po ang first dose at ang second dose po ng inyong bakuna. Next slide. Okay, ito po, sinishare ko lang po ang resulta ng COVID-19 vaccine survey na ginawa po ng Department of Health noong May 16 to 30. So ang survey pong yon ay open access, meaning po nasa Facebook po yan, kung anong social media. So may bias din po, no? Yun lang pong nakakagamit ng social media ang nakasali po sa particular na survey na yon. Doon po sa over 2,000 na sumali po sa survey, meron pong unvaccinated na A2 na seniors, mga 1,114 po, no? Ang hindi po vaccinated dun sa mga sumali. At tinanong po sila, what are the top 3 reasons why you are likely, not sure to get vaccinated? Dun po sa highly likely, so almost 90% po, no? Gusto po nila ng proteksyon sa infeksyon. Willing po sila, pero kulang pa ho ang supply ng bakuna, tulad po ng sinabi na po natin. And they see COVID-19 as enough of a risk to get vaccinated. So nakikita po siguro nila, nababalitaan, na meron silang kaibigan, kamag-anak, kapitbahay na nagkasakit po dahil sa COVID-19. Doon po naman sa mga hindi po magpapabakuna, ito naman po yung kanilang mga agam-agam. Kulang ho sila na pagtitiwala sa mga pagsusuri, lalo na po sa clinical trials ukol po sa bakuna. Yung concerns po nila sa possible side effects ay hindi po sa feeling po ng mga sumagot, ay tugma po ang
discuss at pagkakatugon po. No? So kulang pa ho sa paliwanag at balitaktakan po. Ang pangatlo po ay marami pong kumakalat na mali-maling balita, hindi magandang balita. So tulad po ng paulit-ulit namin sinasabi, hindi lang po tayo may pandemic. Meron din po tayong infodemic na mas mabilis pa hong kumalat ang maling balita at ang chismis kesa po sa tama at scientificong mga tugon at mga informasyon. So wag po natin patulan po yon kasi yun po ay mas nakakalito para sa ating. Doon naman po sa not sure, ganun din po, no? Yung concerns nila about side effects and the negative news about the vaccine. Pero ito din po, meron din silang medical reasons. So sabi nila, I have comorbidities, allergies to the vaccine. So sasagutin po ito ni Dr. Abat mamaya. And my primary care provider advised me not to get vaccinated. Sino po itong primary care provider? Pwede po ito yung nag-aalagang doktor o health professional sa inyo, pero pwede din po ito yung mga anak at apo at kasama sa bahay. Ay, lolo, huwag ka na magpabakuna. Kasi matanda ka na. Huwag po tayong magpapadala po doon kasi po mas marami pong benepisyo ang pagpapabakuna kesa po sa wala tayong dagdag na proteksyon. Next slide po. So ano po ang common reasons? The lack of information or incomplete information. Doon naman hindi po nakakatuloy for the second dose or nagpapaliban po ng schedule nila, nagkasakit po sila in the meantime or na-expose po sila sa somebody positive for COVID-19 kaya po na-delay usually ang second bakuna or they're currently undergoing quarantine. So can you imagine po, no? Kung tayo po ay bakunado na, baka yung ibang reasons na to ay hindi na po natin madadaanan. So importante po ang pagbabakuna. Dagdag pa po doon ang ating hand washing, correct hand washing, correct and consistent use of face mask and face shield, correct physical distancing. Ano po ang problema ko po doon sa social distancing? Mali po yung term na yon. Dapat po tayo ay socially connected but physically distant. So pwede pa ho tayo makipagkaibigan, makipag-ugnayan, wag lang po tayong sigurong face-to-face hanggat maaari, at wag po yung masyadong malapit physically to each other. And of course, we have to maintain all of our good lifestyle habits, including physical activity and also our spiritual activities po. No? Lahat po yan ay importante po sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19. Next slide, please. So ito po ang aking pulse frame. At ang sabi ko po is, love kita, halina at magpabakuna. Kaya po tayo nag-uusap ngayong umaga. Kailangan pulsuhan po natin ang ating mga agam-agam, katanungan. Pulsuhan din po natin kung sino po ang ating mga kausap. Ano ba ang kanilang sitwasyon sa buhay? Ano ba ang kanilang mga pinoproblema? Ano din po ang kanilang ikinatutuwa o kinaliligaya? So pag alam na po natin ang mga agam-abang, katanungan, tugunan po natin ito. Pakiusap lang po natin, sana tama po ang ating isi-share na information. Sa isang webinar po a few weeks ago sa UP College of Medicine, kung saan po ako nagtuturo at nagre-research, tinanong ko po sa audience, kumpleto pa po ba ang inyong 10 mga daliri? Kasi po, isang daliri lang po ang kailangan para magkalat po tayo ng maling kwento. So tingnan po natin, kumpleto po ba ang inyong pang 10 mga daliri at hindi po kayo nakapagkalat ng misinformation, disinformation, or even unscientific information. So lahat po yan ay madadaan po sa pakikipag-usap, dialogo, at lalo na po sa pagyakap sa ating mga kasama sa bahay, sa komunidad, kung saan man po tayo na doon, lalo na po sa mga lolo't lolo, tito-tita.
Ano po ang aim natin? We want a vaccine literate and vaccine protected public. So vaccination is an act of love. It is an act of citizenship. It is an act of solidarity. It is probably the best gift you can give to yourself and to other people too. Please click the next one. I'm sorry. Okay, so please consider having yourselves vaccinated if eligible and when there is available vaccine supply. Next slide, please. So, ang bakuna po ng COVID-19 ay bakuna ng taong bayan. Ngayon pong umaga, kakwento ko po yung karpintero po nag-aayos dito sa aming bahay, no? Sabi niya sa akin, ma'am, meron po mga nagbebenta ng bakuna. Naku ho, ibigay niyo sa akin ng detalye. Magkano naman ang benta, mano? 1,000 to 2,000 ang benta. Mali po yon. Yun po ay dapat isuplong po natin sa lalong madaling panahon. Dahil ang bakuna para sa COVID-19 ay bakuna ng taong bayan. Libre po ito at karapatan po natin bilang mga Pilipino ang matanggap ang bakunang ito. So pahalagahan po natin, bantayan para wala po nakakapagbenta ng iligal, gamitin ng tama para sa mas nangangailangan, lalo't kulang pa po ang supply sa kasalukuyan. Paalala po sa ating lahat, ang kalusugan po ay karapatang pangtao. Ang pagbabakuna po ay karapatan natin bilang Pilipino. So ang mga tao at mga grupo na kulang po sa pagkakapantay-pantay sa power, okay, yung kalakasan po natin, ano, political, social, economic, kailangan po niyan ang vaccination programs natin ay epektibo at pangmatagalan. Hindi lang po pang COVID-19 ang bakuna na kailangan ng mga senior citizens natin. After the COVID-19 vaccination po, gusto ko po kayong yakapin na magpabakuna din po para sa flu at para sa pneumococcal disease. So access to the vaccine alone is insufficient. Kailangan po ng pagbabago sa buong sistema natin, no? Sa mga relasyon natin, economic, social relationships, para siguraduhin natin na kaya nating palakasin ang mga grupong nawala ng boses. Para siguraduhin po natin that no one is left behind. Next slide. I will end up with this quote from my nanay, Dr. Helia Tagumpay Castillo, National Scientist for Rural Sociology and Community Development. She wrote this, it's just an excerpt from an essay she wrote for her classmates from Laguna High School, the class of 1948. They had a reunion in 2003. And she titled her essay, How to Grow Old Gracefully, Not Grudgingly. Have a purpose in life. Ano man po yun. It is not healthy to say we are in the pre-departure area. Each morning when we wake up, there must be something to look forward to. There must be a reason for getting up. Please click my next portion. Hopefully, when you get up tomorrow, your purpose, mga titos, lolas, will be to get vaccinated for COVID-19. Important to have a purpose in life. Thank you po. Maraming salamat, Dr. Nina Castillo Carandang. Love kita, halina't magpabakuna para sa better normal. Ngayon po, para sa susunod na presentation to discuss the vulnerability of senior citizens during this COVID-19 pandemic, I give you Dr. Mark Abat, a geriatric medicine specialist from UPPGH and the Medical City. Dr. Abat, the floor is yours. Marami pong salamat sa imbitasyon po sa town hall meeting na ito and magandang umaga po sa inyong lahat. So, hintayin lang po natin yung slides ko po. Paki-flash na po. Okay. Sige po. So, isa sa mga napakalaking grupo na naapektuhan ng pandemyang ito ay ang grupo ng mga nakatatanda. So, napakaraming bagay na naging epekto sa ating mga nakatatanda. Okay? So, next slide po.
Okay. Didiscuss lang po natin kung ano po ba nangyayari sa isang nakatatanda. Ano? So marami pong bagay na pagbabago mula sa kaliit-liitang chemical sa katawan ng isang nakatatanda na nakakaapekto naman dun sa kakayahan niya or physiologic capacity na gumawa ng mga aktibidad. Dahil dito, nagkakaroon ng pagbabago dun sa homeostasis o yung abilidad ng katawan mo na magkaroon ng balanse at maiwasan ang mga problema sa pangangatawan. Dahil naman dito, tumataas ang posibilidad mo na magkaroon ng sakit at maapektuhan ng sakit. And dahil doon, tumataas din ang tsansa na magkaroon ng mga problema katulad ng kamatayan. Next slide. Okay. So ito lang po ang isa sa mga central na problema sa mga nagkakaedad. Yung tinatawag po nating frailty. Ito po yung pagkawala ng physiologic reserve o reserva ng katawan na nagdudulot ng susceptibility o mas mataas na pagkakataon na magkaroon ng sakit at disability dahil sa kahit sa mga maliliit na problema. Ito po ay nangyayari dahil even kahit meron kang konting problema sa iyong kapaligiran. Okay, next slide. Okay. Sa isang ideal na setup or ideal na buhay, ang kalusugan ng isang may edad ay yung makikita nyo sa graph na ito na kulay itim na linya. So mataas ang magandang pangangatawan niya kahit tumatanda at bumabagal lang ito or bumababa lang ito ng napakabagal until umabot yung punto sa iyong buhay na ikaw ay masyado ng matanda na or umabot ka na sa iyong sukdulan ng iyong edad. At doon lumalabas ang lahat ng mga problema until umabot ka sa kamatayan. So yung kulay itim po na graph ang pinaka-ideal na setup. Pero ang katotohanan po ng bagay-bagay, dahil po nagkakaroon ng sakit at iba-ibang problema ang isang may edad, ito po yung gray na trajectory ng kalusugan ng isang nakakaedad. So unti-unting bumababa ang kapasidad ng isang may edad habang nagkakaedad until magkasakit, until umabot sa kamatayan. Ngayon po, ano nangyayari pag nagkakasakit? Ito po yung green na linya. Bigla po bumabagsak ang kapasidad ng isang may edad. Okay? Ngayon po, ano ang maaring mangyari after magkasakit? Okay? Maari siyang bumalik dun sa kadalasan na trajectory ng kalusugan nila, yung gray, or maaring hindi na siya bumalik dun sa dating kalusugan niya. Ito po yung kulay pulang linya. So pagkatapos ng pagkakasakit, maaring hindi na bumalik siya dun sa dati niyang kalusugan until unti-unti ding bumaba ang kanyang kalusugan until umabot sa kamatayan. Okay, next slide. Okay, so darating po tayo ngayon sa epekto ng COVID sa mga nagkakaedad. Alam po natin ito. Nakita na natin po mahigit isang taon na po natin dinaranas ang pandemyang ito. Okay, napakarami pong simptomas ng COVID. Kaya nga po, sa ngayon, kahit sa mga may edad, takot tayong magkaroon ng sipon, ubo, lagnat. Okay? Kasi iisipin natin baka may COVID tayo. Ang nakakatakot po sa mga may edad, maaring merong silang simptomas na hindi typical ng COVID, katulad ng lethargy or pagkabalisa. Okay? Confusion, pagkalito, or hindi mapakali. Mas maaring ang mga ang nakatatanda na may COVID, maaring mas tulog-tulog. Or mas palaging mahina, palagi na lang nakahiga sa kama. Or palagi silang natutumba, yung tinatawag pong falls. Ang falls po kasi minsan, palaging sinisisi ang arthritis or pagiging mahina ng tuhod ng isang may edad. Pero ang falls or pagkatumba ay maaring isang simptomas ng mas malalang sakit katulad ng COVID. Next slide po. Okay. Again, pinakita po ito earlier ni Dr. Karandang, i-emphasize lang po natin na ang COVID sa mga may edad, mas malaki po ang epekto, mas madalas pong ma-ospital ang isang may edad na nagkaka-COVID, and mas malaki po ang pagkakataon na mamatay ng isang may edad dahil po sa COVID. Kaya po ang the best thing na mangyayari is dapat po hindi magkaroon ng COVID ang isang may edad. Okay, bakit po tumataas ang pagkakataon ng ospital at mamatay ng isang may edad dahil sa COVID? Unang-una po, mas taas ang pagkakataon na magkaroon ka ng severe illness. Okay? Pangalawa po,
mas mataas ang pagkakataon din na lumala ang mga comorbidities mo. Ano po ba yung mga comorbidities na to? Madalas na magkaroon ng mas malalang problema sa puso, mas madalas ang pagkakataong lumala ang diabetes, atakihin sa puso, magka-stroke, magkaroon ng problema sa baga, lalong-lalo na kung meron kang COPD dati, magkaroon ng pagpalya ng kidney. Maaring mangyari po yun pag nagkaroon ka rin ng COVID. And then of course, dahil nga po sa frailty, ang isang may edad na may frailty, mas mahina po ang reserba ng katawan niya. So, hindi niya kakayanin yung asulto sa katawan niya ng sakit. Kaya po mas mataas, mamatay at maospital ang isang may edad. Next slide po. Dito po sa Pilipinas, makikita niyo po na mas marami pa rin na mas bata ang nagkaka-COVID. So, ito po yung confirmed cases dito sa kaliwa. Makikita niyo po, ang confirmed cases, mas marami pa rin sa mas batang mga Pilipino kaysa dun sa mga nagkakaedad. Ngunit, kung titignan po natin yung literato sa kanan, kung sino yung mga namamatay sa COVID, mas marami po ang porsyentong namamatay na mga may edad sa COVID na kumpara sa mga mas batang pasyente na nagkaka-COVID. So, pag nagkakaedad ka or pag may edad ka na, mas mataas ang pagkakataon na mamatay dahil sa COVID. Next slide po. Okay, ano naman po ang nangyayari sa mga tao na hindi naman nagko-COVID or nagka-COVID pero naka-isolate sa bahay? Ito pong pandemya to, nagkaroon po tayo ng ekstensibong lockdown and pinakamabigat ang epekto sa mga may edad. Unang-una po, yung mga dating ginagawa ng mga may edad, hindi na nila nagagawa. Hindi na sila nakakalabas para mag-exercise, para mamasyal, at magpunta sa simbahan at makipag-sosyalan sa kanilang mga kaibigan. So ano po nangyayari? Nagkakaroon sila ng sedentary behavior. And itong sedentary behavior na to, marami ring sanga-sanga na behavior na lumalabas katulad ng kumakain ng mga hindi tama, nagkakaroon ng mga bisyo, naninigarilyo uli, umiinom ng alak, or gumagamit ng mga ibang gamot na hindi naman nila ginagamit dati. So ano po ang nangyayari? So nagkakaroon ng pagbigat ng timbang, tumataba, so nawawala ng ehersisyo, so humihina ho ang exercise capacity ng baga at puso at muscles, nababawasan ng sensitivity sa insulin, so tumataas din po ang blood sugar. Dahil hindi po nakakapag-exercise, bumababa po ang muscle mass. So pag bumaba ang muscle mass, ano po ang nangyayari? Exercise capacity ng isang may edad, nababawasan po. Yung muscle strength din po niya, nababawasan. So marami pong mga may edad nagrereklamo, pag naglakad na po sila ngayon, parang nanginginig na tuhod nila. Hindi naman nangyayari yun dati. Hindi na nila mabuhat yung mga dating bagay na nabubuhat nila. Kasi po, naging sedentary sila because of the lockdown. Next slide po. Okay. Ang nangyayari po, dahil po sa lockdown, meron naman pong ibang mga nakatatanda o nagkakaedad na sinusubukan po mag-exercise sa bahay. Okay? And sinasabi nila gusto nila mag-exercise. Ang problema lang din naman po minsan is kung hindi naman po nila ginagawa ang exercise dati and hindi sanay ang katawan nilang mag-exercise dati nung wala pang pandemya, yung pagsisimula ng exercise sa bahay ng walang patnubay ng physical therapists or ng mga trained na exercise practitioners, maaari pong magkaroon ng increased risk for injury. Kasi hindi naman po sila sanay gumagawa or magsimula ng exercise dati. So nandun din po yung probabilidad na matumba ka or magkaroon ng injury dahil po hindi tama yung pagsisimula ng exercise na nangyayari. Okay. Next po. Ano pa po ang ibang epekto ng pandemyang ito? Tumataas din po ang pagkakataon ng paglala ng non-communicable diseases. Okay? Paglala at posibilidad na mamatay dahil po sa mga sakit na to. Ano po itong mga sakit na to? Ito po yung high blood, sakit sa puso, diabetes, sakit sa kidneys, stroke, cholesterol, at iba-iba pa pong mga sakit. Okay. Lumalala din po ito dahil unang-una, nahihirapan silang mag-follow up sa mga doktor dahil nga po dun sa mga problema sa transportation or scheduling with the doctors or pagbiyahe. Tumataas din po kasi ang mga unwanted behaviors o mga pinagbabawal po ng mga behaviors katulad ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. And bumababa ang physical activity. So yung mga sakit na ito, lumalala na itong pandemya. Next slide po. Okay? So katulad po ng sinabi natin kanina, nababawasan ang access sa pagpapatingin sa doktor,
medication supply access. May ibang nakakaedad dahil po hindi makapagtrabaho or salat sa pera, na mahihirapang bumili ng maintenance medications nila. Yung iba naman po, natatakot pumunta sa ospital para mag-follow up or magpa-check up kung meron silang problemang nararamdaman kasi natatakot nga magkaroon ng COVID. And then of course, may mga ibang ospital na, especially nung nagkaroon tayo ng spike na itong early part ng taon, nung around March or April, nahihirapang pumunta sa ospital kasi ang focus ng mga ospital ay yung mga pasyente na nagkakaroon ng COVID. So nung mga panahon na yon, medyo mas maraming tao na pumupunta sa ospital dahil sa COVID, natatakot yung mga tao na magpatingin ng mga bagay na nararamdaman nila. Next slide po. Okay, how about sa nutrition aspect ng isang nakatatanda nitong pandemyang ito, no? Dahil nga mas madalas sila sa bahay, either yung availability ng tamang pagkain, hindi nila makuha kasi hindi sila makapangmalengke, lalo na kung mag-isa lang sila sa bahay. Or napipilitan silang kumain ng mga unhealthy na pagkain katulad ng mga dilata. Okay? Psychological factors, yun nga, yung sobrang takot dahil sa COVID or pagkakaroon ng depression dahil dito sa pandemyang ito, marami akong pasyente na nagkaroon ng depression. Okay? So, hindi sila kumakain ng maayos. So, ano po nangyayari? Marami sa kanila nagkakaroon ng weight problems and nutrition loss, tumataas ngayon ang problema sa cardiovascular disease. Next slide po. Okay, ano pa po ang isang problema? Katulad ng sinabi ko po kanina, marami pong nakakaedad na nakaramdam ng depression at stress dahil po dito sa pandemyang to. Marami po sa kanila nakaramdam na nag-iisa sila or lonely. And mas malala ang loneliness nila ngayong pandemya kaysa nung bago magpandemya. At mas stress sila overall. Itong simptomas na to, itong pagiging depressed at stress, mas malala sa mga taong nag-iisa sa buhay or mag-isa lang nakatira sa bahay kumpara sa mga may kasama sa bahay. Next slide po. Excuse me. Okay. So, malapit na po tayo sa katapusan nitong talk ko po. Kagaya po ng sinasabi natin, maraming paraan para maprotektahan ng isang may edad sa pandemyang ito. Okay? Nabanggit po ni Dr. Karandang kanina, physical distancing, staying at home, hand hygiene, and cough etiquette, yung tamang pag-ubo. Okay? Pag-iwas sa mga matataong lugar at sa mga lugar na kulob, and ideally sa mga lugar dapat tayo na medyo ventilated. Okay? And then of course, yung pagka-quarantine at saka pag-isolate kung meron tayong simptomas or na-expose tayo sa tao may COVID. Ang pinakahuli po dito is yung pagbabakuna. Okay? Nabanggit po natin yung mga pamamaraan kanina like yung pagsusot ng face mask, yung polisiya ng mga gobyerno, lahat po ito, pati physical distancing, hand hygiene, lahat po ito ay hindi perpektong mga pamamaraan para protektahan ng ating sarili. Kaya nga po, kailangan in layers or marami tayong gagawin para ma-improve yung protection natin. At ang pinakahuli dito ay yung pagbabakuna. Okay? Kung gusto po nating makalabas, dapat i-ensure natin na yung chance nating makakuha ng malalang COVID, mapababa natin ng todo. And vaccines lang ang pwedeng gumawa po nun. Yung mapababa yung posibilidad na magkaroon ka ng malalang sakit or ma-hospital ka dahil sa COVID. Naiintindihan po natin ang takot ng mga may edad dun sa posibilidad na side effects. Okay? Pero po, ang mga bakuna natin napag-aralan na sa libo-libong mga tao. Bago po ito na ilabas at pinamahagi sa mga tao, napag-aralan po natin itong maigi. Okay? Meron po mga side effects ang bakuna. Pero lahat naman po ng gamot may side effects. And yung side effect po ng bakuna ay napaka-rare or hindi po siya malimit. Kumbaga makikita mo lang po siya isang beses pagkatapos mabukunahan ng ilang milyong katao. Hindi po siya ganun kadalas mangyari. And minsan po yung mga karaniwang gamot na iniinom natin, kagaya ng paracetamol or iba pang gamot, maaari pong mas madalas pang magkaroon ng side effect sa mga gamot na yon kumpara sa bakuna. And ang mga bakuna naman po, meron tayong mga pamamaraan na ginagawa para masiguro nating hindi mabantayan natin kayo after mabakunahan. So,
Nandun kayo dun sa vaccination center, binabantayan po kayo for 15 to 30 minutes bago kayo pauwiin just to make sure na safe po ang katawan nyo at wala kayong natitirang reaction. Okay? Naiintindihan din po natin na ang daming mga factors na nagpapababa ng kumpiyansa ng mga senior citizens sa bakuna. And ang masaklap po dito, minsan po, ang mga sariling, makapwa ko doktor minsan ang nagiging dahilan kaya bumababa ang kumpiyansa sa pagbabakuna. Kailangan po natin na maintindihan na ang mga bakuna ay safe at dapat po ang mga doktor ay maintindihan din yon. Pag-aralan po ang safety profile at mga literature tungkol sa mga bakuna para po tama ang ating ina-advise sa ating mga senior citizens. Okay? And of course, may nabanggit din po kanina ni Dr. Kalandang, may infodemic sa maling impormasyon sa bakuna. Dapat po bilang senior citizens, alam po natin kung saan tayo pupunta para malaman ang tamang impormasyon at tamang advice sa mga bakuna. Next slide po. Okay po. Ito na po ang paghuling slide ko and may kwento lang po ako sa inyo. Yung nasa kaliwa po ay litrato ng aking nanay. Yung nasa kanan po ang aking tatay. Okay? Sabay po silang nagka-COVID noong March 26. Okay? March 24. 3 araw po silang nagkaroon ng simptomas, pareho po silang lumala. Kasabay po nila yung isang kapatid ko at saka isang pamangkin ko. Dahil po lumalala ang simptomas ng aking ina, napilitan po akong i-admit siya sa ospital at kinailangan na talaga siyang i-admit sa ospital dahil hindi po siya nagre-respond dun sa mga paunang lunas na binibigay ko sa bahay. She spent time 11 days po sa ICU. Sa kasamaang palad po, namatay ang aking ina dahil po sa COVID. Hindi na po niya inabot ang pag-deploy ng mga bakuna. Hindi na po niya inabot ang kanyang apo. Hindi na po niya inabot ang birthday ko. Okay? So napatay po ang aking ina nang hindi man lang nababakunahan dahil hindi pa po nakalabas ang bakuna. Fast forward po, ang ama ko naka-recover po sa bakuna. Okay? Sa COVID-19. Naka-recover po siya. So nung nagkaroon na ng pagkakataon na makakuha siya ng bakuna sa COVID, nakuha po niya at ito po ang litrato niya. Okay? So bakunado na po siya sa COVID. Ako po nanghihinayang na wala na po dito ang aking ina dahil lang po sa COVID at dahil lang wala pang bakuna nung mga panahon na yon. And despite the fact na nag-iingat kami, and despite the fact na hindi sila nakatira sa bahay ko, hindi nakakuha sila ng COVID. Okay? So sana po magpabakuna po ang ating senior citizens. Ang mga bakuna po ay safe, epektibo at libre. Ang mga side effect po are manageable at napaka-rare. Okay? Magpabakuna po kayo kung ano at ang available as soon as possible at kung kaya nyo na. Okay? Marami pong salamat sa pakikinig. Maraming salamat, Dr. Abat, sa inyong pagpapaliwanag ng napaka-importanteng vaccination para po sa ating mga senior citizens. No, bago po tayo magpatuloy, nais ko lamang pong bigyan ng recognition ang mga mayors na sumama po sa ating town hall session ngayon. Mayor Joe Alcantara of Donsol City, Sorsogon Province, Mayor Lino Cayetano of Taguig City, Mayor Eleanor Segundo ng Vinzons, Camarines Norte, Mayor Ronaldo Franco of Pamplona, Camarines Sur, Mayor Jimmy Delenya of Presentacion, Camarines Sur, Mayor Attorney Cynthia Falcotelo Fortes of Barcelona, Sorsogon, Mayor Frank Bernaldez of Bato, Camarines Sur, Mayor Isagani Mendoza of Castilla, Sorsogon, Mayor Peter Cua of San Andres, Catanduanes. Narito rin ang iba't ibang senior citizens group, no? Senior Citizens Welfare Association of the Philippines, MRRD National Senior Citizens Affairs, Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, National Commission of Senior Citizens, NAPC Senior Citizens Council, Office of Senior Citizens Affairs of the different LGUs. Ngayon naman po para sa susunod na presentation, we're going to talk about the mobilization efforts for vaccinating senior citizens from Attorney Franklin M. Quijano, the chairperson of the National Commission of Senior Citizens. Attorney Franklin Quijano, the floor is yours. Thank you. Good morning. Thank you very much. Unang-una po, ang pasasalamat. Last night, we met with President Rudy Duterte
and I expressed in behalf of the Commission and in behalf of the many senior citizen associations and organizations, our gratefulness dahil po pinayagan na ang fully vaccinated senior citizen na makakagawa at makakapunta on safe spaces. And so let me take this opportunity to thank IATF led by Secretary Duque and all the rest of the compliments. Maraming salamat po. In the beginning, we were hoping that we will be heard because we believe that there are still safe spaces in our country and senior citizens may be allowed. But with your mandate and your order to allow senior citizens to go out, buy the basic necessities, especially, or maybe particularly those who are fully vaccinated, I think this is a singular incentive for senior citizens to get themselves vaccinated. Kasi po, ang walang vaccination ay hindi makakalabas. At kung fully vaccinated ka, makakalabas ka. The points raised by Dr. Abad and Dr. Karandang are really very educational, and we really are hoping that we would be effective on this score. I also would like to acknowledge the local chief executives who are with us, ably led by Chairman Binhor Abalos. Charles, please. Next slide, please. Yeah. I would like to confess that I am a COVID-19 victim myself. When I was appointed as chairperson of the National Commission of Senior Citizens, immediately I gathered myself, tackled, and went to Manila because I am from Northern Mindanao. When I arrived Manila, I had to wrestle with the difficulties because this is a newly established government institution under the office of the president. So I went to Congress, had my swab tests. I tried to convince Congress that since we are new, we should have our budget. And then when I was about to go to Senate and nangangailangan ng another swab test, RT-PCR, I discovered that I had COVID. Buti na lang, yung COVID ay very minimal, and I was told that I was asymptomatic. My taste was good, my smell was good, lungs were good. But nonetheless, you can feel some effects. So having had that, I thought, baka hindi na kailangan magbakuna dahil na-COVID ako, tumaas yung antibodies ko. But then again, learning from all these webinars and seminars coming from DOH and some doctor friends, I realized that the name of the game is immunity. When we are born in this world, nagkakaroon tayo ng immunity. When we take the mother's milk, may booster ng immunity. But through time, bumababa po ang immunity ng tao because of the stresses in life. And so the debate with DOH being on the lead, ano ba, papayagan ba si ivermectin, etc. Because when you get sick, you need to have therapeutic drugs to address your disease. Now, we realize that if we are to just react over COVID, ang mangyayari po ay malaking problema sa hospital. Overburden yung hospital. Kung kaya, kailangan magkaka-vaccine. Vaccination actually improves immunity. And so, I had the occasion of visiting Cebu and nagkaroon po ako ng bakuna last May 31.
I had my second dose 2 weeks ago, and therefore, pwede na po akong makalabas in safe spaces. And therefore, I observe all the safety protocols, and I hope that this is sufficient incentive for all. I therefore ask all the Senior Citizens Association, the OSCA led by Ben Medina, he is the leader of the OSCA in the whole country, the FISCAP, the Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, led by Oka Recaplanca and all others. Their president is also from Mindanao. The SCWAP, the Senior Citizens Welfare Association of the Philippines, led by Tolitz Prahides. I cannot mention all the associations, but I beg and I pray that you will help disseminate the information of the necessity of senior citizens being the second in the priority, because DOH and WHO and the government has realized the need to protect the senior citizens. Can we proceed to the next slide, please? But, you know, it's a happy note that senior citizens are very much willing to have themselves vaccinated. So from the data of DOH, 91% and even more are willing to be vaccinated. It's just that there still are certain things that we could, do together. One is there are senior citizens who really are willing to be vaccinated, but they have limited mobility. And the example of this is Engineer Carlos Espinosa, who had himself vaccinated the other day after all the noise he created. Kasi gusto niyang magpabakuna. Yung mga anak niya, mga frontliners, pero wala sa Pilipinas, nasa US. But he personally said, I'm not very ambulatory, but I want to have vaccination. So nagkakaroon ng tug of war kasi in Cebu, and I'm happy that this is a best practice, a lot of hospitals are involved in the vaccination. As compared to the other areas where yung LGU lang at saka DOH ang nagbabakuna, I think the reason why Cebu was able to immediately address their issue of COVID is because nagtutulungan po ang lahat. And I hope that DOH and WHO will help herald kung sinong mga best practices, kasi nakikita natin na kung may mga best practice, the chances of fighting COVID is higher. Now, I would like to emphasize this from the point of yung team ng DOH at WHO. I asked that Engineer Espinosa be vaccinated, and I'm glad that DOH, WHO, and the LGU of Cebu responded. It means, therefore, that our government united would be able to address the issue of herd immunity very early. There are those who have the hesitancy, and I think we would be able to address that with all the incentives that we are defining. In fact, I'd like to say that ang mga malls nagbibigay nga ng incentive. So sabi nila, pagka bibili ka ng 2,000, may 200 na discount sa mga fully vaccinated. So there is a contest of incentivizing, but to me, the best incentive is really to have yourself fully vaccinated, so that the other seniors who will see you to be moving around safe spaces, practicing safe practices, will also follow suit. So again, sana we will be able to convince all the senior citizens, and we will also be able to address the issue of the chismis
and the conspiracy theories. Doing this, we may be able to also wrestle the issues of some senior citizens na kulang ng impormasyon. Right now, it's really a two-way street that we would hope we would be able to do. Alam ko po na may mga vaccination centers, but I hope and I pray that DOH and WHO and everyone will advocate na may mga tao po na ayaw pumunta sa vaccination center, lalo na kung ang vaccination center ay air-conditioned at may maraming tao. So with the senior citizens, I hope you will give all the support and liberality and perhaps go house to house. Next slide, Charles. So the data is there. Senior citizens are more than willing. Let us take advantage of this. Next slide, Charles. So while more people are now eligible to be vaccinated, we must not lose focus on prioritizing the protection of our elderly. We have a narrow window to protect the elderly, and we need to pick up the pace. We understand na limited po yung bakuna. We understand na may mga inuunang lugar. But I hope that everyone united will be able to give focus to the senior citizens as the A2. Next slide, Charles. So we must convince the rest of the seniors, and I'd like to emphasize this, including the household helps to get vaccinated. With the Engineer Espinosa, willing si Engineer Espinosa, and he was 94 years old, the first 94 senior citizen in Cebu City na pinuntahan at nabakunahan. But then again, may dalawang house helps na may hesitation. So it's part of our duty as senior citizens to also convince those who are with us in the family, those who are taking care of us, to have themselves vaccinated. Next, Charles. So I pray that the LGU, kasi si Senior Citizen Commission is not really in the front lines. We are part of the information stream. We would like to help the LGU in the information and perhaps in the discussions. But I hope that the LGUs will set up priority lanes and dedicated schedules for the elderly, arrange mobile vaccination posts, and bring vaccines closer to the community using buses and all. Organize house-to-house teams and rally partners and volunteers for social mobilization. Ang lahat po ng mga LGUs, mayroon pong OSCA, may mga FISCAP, at right now, those who are meeting very frequently are the social media senior citizens group, foremost of which is SCWAP, Ruben Carlos Carangal, Tulits Prahides, and all are also helping us. Next. So protecting our elderly protects our economy. I was teasing some decision makers and said, you know, ang senior citizen po ay may purchasing power. Dahil may purchasing power po ang senior citizen, pag fully vaccinated sila at pinapunta nyo sa safe spaces including grocery stores and pharmacies, they would be able to spend their disposable income. When this happens, the senior citizen, by just spending, would be able to help in the rebound of this economy. But more than that, alam ko po na ang senior citizens are more productive. Yung plantitos at plantitas, kasali po si senior citizen dyan. And so we are really saying, please help the senior citizen to be part in the rebound of this economy. Next, please. So
I hope that I have convinced everyone enough. I thank the mayors who are with us, Chairman Benhur Avalos. Everybody's effort really counts here, and we know that no one is safe until everyone is safe. Maraming salamat po sa binigay ninyo na oras for the senior citizen. God bless. Maraming salamat po, Attorney Quijano. Naway naliwanagan ng ating mga senior citizens, no, na may mga agam-agam pa. Sana po, no, magpabakuna na po sila. Before that, I'd like to recognize lang po si MMDA Chairperson Benhur Abalos, and from ULAP, no, si Ms. Andrea Loriaga, Executive Director of the League of Municipalities of the Philippines. Ngayon naman po, no, when we talk of creating demand among our senior citizens, we also talk of the perennial problem of having limited vaccines. And how are we ensuring, no, equitable access to our vaccines? Now, I give the floor to June Ryan Orbina, Communications Officer for Immunization from the World Health Organization, to discuss with us the equitable access to COVID-19 vaccines through the COVAX initiative. June, the floor is yours. Yes, thank you very much at magandang umaga, Laura. Magandang umaga sa ating senior citizens, sa ating mayors, other members of the community na present ngayon sa town hall natin, and of course to our co-leads sa Department of Health and sa WHO din and other partners. So ito po, itong last presentation, last discussion natin this morning, we'll be looking at equitable access to COVID-19 vaccines through the COVAX facility. So pag-uusapan natin dito yung mahalagang topic ng vaccine equity. Ito po yung pagbibigay ng sapat na quantity ng bakuna ayon sa pangangailangan at kung paano ito na-reflect on a global scale at paano natin magawa ito on a very local scale. Especially ngayon na pinag-usapan natin yung pag-prioritize ng ating A2s or ating mga senior citizens. So let me start po with the statement kung saan nag-end po kanina si Attorney Quijano. No? It's a very important statement na nagsasabing with a fast-moving pandemic, no one is safe unless everyone is safe. So wala pong kahit isang ligtas kung hindi po tayo lahat ay ligtas. And this reflects globally and as well as in our country din. Dahil napakahalaga po ngayon yung usapin sa limitado at equitable na supply ng bakuna globally and how we can make the best use ng pagbabakuna dito dahil alam naman po natin na as mentioned by other speakers na yung bakuna po ay isang napaka-importanting part ng ating arsenal when it comes to ending the pandemic. Kasama na rin po dito yung ating mga minimum public health standards gaya ng nabanggit na physical distancing, yung hand hygiene natin, pag-avoid ng crowded places and other measures na matagal na nating pinapractice din. As long as the virus continues to circulate everywhere, naapektuhan po ang ating ekonomiya, naapektuhan ang ating trade, ang ating travel, at lalong napapadelay po yung ating economic recovery. Kaya po important po yung vaccine equity, lalo na po ngayon sa usapin din ng panibagong mga variants, mga fast-spreading variants po na ating nababalitaan, mayroon pong nagsispread ngayon in several countries at mayroon din pong na-detect sa ating country ngayon. Ito ay nagbibigay ng malaking banta sa sudden na surges at napaka-importante po na maprotektahan natin ang ating priority groups through vaccine equity. Ngayon po, isa po sa mga layunin ng World Health Organization, kasama po yung ibang kasapi ng COVAX facility, ay yung pag-accelerate ng development at pag-produce, pag-manufacture ng ating COVID-19 vaccines at yung pagbigay ng garantiya na fair at equitable po yung access o yung pag-distribute din ng bakuna nito sa lahat ng countries around the world. So ito pong COVAX po ay napakalaking portfolio po ito ng mga bakuna. Ito po ay co-led ng ating Gavi, Vaccine Alliance, yung Coalition for Epidemic Preparedness and Innovations or yung CEPI, pati yung World Health Organization. Kasama din po dito yung UNICEF bilang yung ating logistics partner. So yung UNICEF po natin yung in charge sa pagde-deliver ng malakihang quantities ng bakuna sa mga iba't ibang countries na recipients ng COVAX facility po na ito. Yung aim po ng COVAX natin, as mentioned, ay makapagbigay ng equitable access ng bakuna around the world. At ito po yung mga na-offer ng ating COVAX facility.
Ito po ay doses for at least 20% of the country's population. Yung 20% po, ito po yung magko-cover ng ating priority groups. Gaya ng na-mention kanina na vaccine prioritization framework from previous presentations. Kanina kasama ang presentation ni Dr. Nina. Nakasama po dito yung sa priority natin ay ang ating mga health workers, ang ating mga elderly at those with comorbidities. Sila po yung ating priority groups dito sa ating COVAX na vaccines because sila po yung may highest na risk for severe illness, for hospitalizations, and for deaths. Yung COVAX din po ay, as mentioned, napaka-diverse at actively managed yung portfolio of vaccines nito na monitor at may oversight yung COVAX facility sa various vaccines na pinoproduce at kung aling vaccines dito yung medyo promising at medyo maganda yung nakikitang resulta sa mga clinical trials, then the facility provides the opportunity for such vaccines to be hastened in terms sa kanilang production, and also napaparami din yung manufacturing nito. Kaya napapabilis po natin yung time span from research and development towards the actual rollout ng vaccines. The vaccines are also delivered as soon as they're available thanks to the efficient na logistics na system ng ating UNICEF partners. And hopefully, natutulungan po ng COVAX facility na ma-end yung acute phase ng pandemic na ito, na mapababa natin yung number of cases worldwide. And this so paano po gumagana yung COVAX na to? Ano po yung mechanisms nito? So very briefly, yung COVAX po kasi is composed of pooled resources from several participating countries. At yung resources na to, pinupool together para magkaroon tayo ng platform for research and development sa pag-manufacture ng vaccines, at nagagamit din yung platform na ito para ma-negotiate ng high-income countries yung kanilang sariling supply din ng 20% of the vaccines for their own population. However, this is not just for high-income countries as nakikita nga natin dito. Ito nga yung pinag-usapan nating vaccine equity. Because of the COVAX facility, may increased chances din yung lower and middle-income countries na mag-access ng vaccines na ito. At nagagawa ito mostly through another funding mechanism under COVAX, which is called the Advanced Market Commitment. At dito po, these are through donations, development assistance, as well as donations from private entities, from philanthropies. Nakakapagbigay po ng bakuna to middle and low income countries. I think around 92 countries po yung nakakasama dito sa COVAX AMC or Advanced Market Commitment dito, and kasama na dito yung Pilipinas. So in this way, meron po tayong bakuna na available for the high income countries and also bakuna na available for the middle and lower income countries, at least for the 20% high priority na population. At ito din po yung ating na-enjoy or ating na-receive na bakuna partly dito sa ating bansa in the past few months. Kung tingnan natin worldwide, kung kumusta na yung pag-roll out ng COVAX vaccines or ng vaccines to the COVAX facility, over 95 million doses of vaccines were already shipped, and these were shipped to 133 participating countries or economies. And out of the 133 countries, 40 dito yung nakapag-umpisa ng campaign against COVID-19 because of the COVAX vaccines. We recognize, of course, na sa ating bansa, sa Pilipinas, marami tayong procurement means or means na pagkukunan ng vaccines, at yung COVAX facility is one of them. And so far, the COVAX facility has provided over 5 million doses sa ating bansa. Yung other sources ng bakuna naman natin ay through bilateral agreements or through tripartite negotiations or through donations then from other countries. At makikita ninyo sa timeline na ito kung ano-ano na yung mga bakuna na dumating as donations from the COVAX facility. And we're expecting more because ang commitment na ng COVAX facility is to provide up to 20% ng vaccines sa population. So that would be around 20 million din for the country. So this coming July, we have we have quite a large bulk of vaccines expected din from the COVAX facility. Part of this would be vaccines na donated through the COVAX facility, but these are dose-sharing vaccines ng US government.
Kamakailan lang po ay nag-release po ng statement yung COVAX on the equal recognition of vaccines. Kasi I'm sure malaking usapin ngayon in various countries as well as in kahit sa mga local governments natin, kahit on an individual basis, kung ano ba yung pagkakaiba ng mga bakuna na to. Yung other countries may options na certain vaccines would be needed before entry sa kanilang countries. At the same time, on a personal level, may mga choices din kung minsan na ay mag-antay na lang ako sa mga particular brands ng bakuna, thinking that these vaccines would be better for me. But this statement from the COVAX facility issued last week mentions equal recognition of vaccines. And I just read a portion dito that COVAX urges all regional, national, and local government authorities to recognize as fully vaccinated all people who have received COVID-19 vaccines that have been deemed safe and effective by the World Health Organization or by the stringent regulatory authorities approved for COVID-19 vaccines. Ibig sabihin now is not the time for us to choose the brands. As mentioned din ng other speakers kanina, get the vaccine as soon as it's available, because all the vaccines that we have, as long as they have WHO's emergency use listing din na approval, and also for the country then mayroon tayong emergency use authorization, all these vaccines protect against severe disease and deaths. And yun naman yung importance kung bakit kailangan mabakunahan natin ating mga sarili, especially yung ating mga priority groups, kasama na doon yung ating senior citizens. So bakit nga palagi nating or binibigyan natin ng focus talaga ngayon yung vaccination ng ating senior citizens? Because with limited vaccine supplies, prioritizing our elderly saves more lives. Because limited yung vaccine supply natin, we have to make the best use of our vaccines. And kung makita natin dito among our different priority groups, as mentioned kanina, yung na-prioritize natin for the COVAX vaccines from the COVAX facility, yung A1, A2, and A3. Among the A2s, our senior citizens, kayo po nun, kayo yung may malaking risk talaga for severe disease, hospitalizations, and deaths. In fact, 7 out of 10 ng ating COVID-19 deaths are from those greater than 60 years old. So napakalaki ng risk. Ibig sabihin malaki din dapat yung ating na-invest sa protection ng ating mga lolo at lola. However, yung current stats natin ngayon, as presented din by the earlier presentations, would show that 3 in every 10 have received 1 dose of the COVID-19 vaccine. This is just 1 dose, considering that we need 2 doses for most of the vaccines to ensure or to have the maximum protection na mabibigay ng bakuna. So medyo may disparity tayo dito na malaki yung risk sa ating elderly, pero yung mga nabakunahan ay konti pa lang. Kaya medyo nasa state tayo of an urgent need din talaga to pick up the pace in vaccinating our elderly. Especially ngayon na may malaking risk din na may surge because of the new COVID-19 variants. So bakit nga na-mention nito ni Attorney Quijano, bakit nga na kailangan nating i-protect yung elderly natin in such a way na ito ay nagli-lead sa protection ng ating economy? As mentioned, yung ating elderly have the highest propensity na ma-hospitalize. Kaya if we prevent the increase in hospitalizations, mapiprevent din natin yung pag-overwhelm ng health system. Kasi kung overwhelmed ang ating health system, na-forcing ating local governments, even the national government, to institute lockdowns and other measures. And ito yung nag-result to an economic downturn. And to add to that, kung overwhelmed ang ating health system, dumadami din yung infections among our healthcare workers. So pumapatong-patong yung ating problems. That's why if we go back sa track nito, sa cause and effect na nakikita natin dito, if we prevent the increase in hospitalizations by vaccinating those who are most vulnerable, our elderly, then we prevent overwhelming our health system, prevent lockdowns and other measures, and prevent economic downturn din. Kaya we keep on emphasizing na napaka-importanting ma-prioritize natin itong ating priority groups, especially our elderly. So what do we need to do? And some of these points have been mentioned early on, and I hope that everyone takes to heart that we need a whole of community approach to urgently ramp up the vaccination of our senior citizens, because they need the protection and we need their protection as well, such that we can improve kumbaga ang ating status in responding to the pandemic.
So we call on local chief executives to enable easier access of the elderly to vaccines. We know and recognize a lot of the local government units have already had their innovations then along these lines. But for other LGUs, we encourage you to look at the best practices ng other LGUs din in providing ease in registration, improving convenience in accessing the vaccines, bringing the vaccination sites closer to communities, and ensuring safety of our senior citizens in vaccination sites. So maraming mga ways in doing this, gaya nga ng green lanes or specific days ng vaccination, gaya ng na-mention kanina din ni Atty. Quijano. We also encourage the public, the general public, to help motivate and assist their elderly loved ones towards vaccines. Our senior citizens also to get vaccinated first, and also to be peer advocates for vaccines. Na makwento nyo sa iba kung ano yung kahalagahan ng pagbabakuna out of sa na-learn nyo dito sa ating town hall today. And for partners, to share our resources and to amplify messages and to mobilize staff and volunteers on the ground to ensure na napapabilis natin yung pag-mobilize ng ating senior citizens towards the vaccination centers and towards improving their access to vaccines. So let us remember, and this is our call from WHO, that without delay, let's give our senior citizens the protection they need, the protection you need, and the quality of life you all deserve. So don't forget that vaccines are safe, the vaccines are effective, and vaccines work. Thank you, and over to you, Laura. Thank you very much, Jimmy, for that wonderful presentation. No? Tunay nga na napaka-importante ng COVAX initiative to ensure that we'll be able to protect the most vulnerable. Now, I'll open the floor to the Q&A. We're running a bit over time, so ilulump together ko na po yung mga technical questions and then yung mga operational questions. We're also joined by Dr. Casey of the NVOC for other operational questions. So the first question po, Yusek, sunod-sunod na question po para po sa inyo, no? So, I guess yung first question po is, bakit kailangan nating makuha ang bakuna at the earliest possible time at hindi na kailangan mamili, no? So last week, it was Yusek Domingo who discussed with us po yung local data on the performance of these vaccines. And pangalawa po, kung nakuha na ba daw yung first and second doses, kailangan daw po ba ng booster dose pa? So Yusek, yung two things, yung kailangan ko bang mamili kung anong bakuna yung dapat gamitin sa akin at kailangan ko ba ng booster dose sakaling natapos ko na yung 2 doses. Yes, salamat Laura, and magandang umaga po or magandang tanghali na sa ating mga kasama na sa senior citizens groups at saka of course our local government officials and to the public. Good morning po sa lahat sa inyo. Unang-una po, napaka-importante na makuha natin ang bakuna. Kahit ano pa hong brand ang meron na yan, kailangan po natin makapagpabakuna dahil nasabi na rin naman po ng siyensya, ebidensya at ng ating mga eksperto na ang bakuna po isa po sa susi para maprotektahan tayo at ang ating pamilya laban dito sa pandemya na ito. So nakikita na ho natin sa ibang bansa kung paano nagiging epektibo ang mga bakunang ito laban sa COVID-19. Nakita na rin po natin na sa ibang bansa, marami ang nagkakasakit pero madalas sa hindi, ang mga nagkakasakit ay yung mga hindi bakunado. So dito po sa Pilipinas, nakapagpakita na rin po ng effectiveness although hindi pa ho formal ang study natin. Pero dito sa National Capital Region, nakita na ho natin na unti-unting bumaba na ang mga kaso ng COVID-19 dito po among our healthcare workers. Dahil dito po sa NCR ay mataas po ang naging bakunahan ng ating healthcare workers. So diyan pa lang po, meron na ho tayong ebidensya, although it's not yet at that official level of study. Pero masasabi ho natin na talagang nakatulong na po para i-contain ang sakit dito sa National Capital Region. Now, bakit po ba natin kailangan isipin na hindi tayo namimili dapat ng mga brands ng bakuna? Noon hong lumabas ang mga clinical trial studies, nung una pa lang ho tayo magbabakuna, nagpakita po ng pagkakaiba-iba ang mga bakunang ito when it comes to efficacy. Sinabi nila ang Sinovac daw ay mga 60 or 50+% to 80+% ang efficacy in these clinical trial studies na ginawa. Sinabi nila ang Pfizer is at 95% at yung pang iba pang bakuna na meron po ngayon dito sa ating bansa. Ngunit ito pong clinical trial studies na po ito,
Ginawa po ito sa iba't ibang settings. Ibig sabihin, hindi po nagkapare-pareho ang mga circumstances nung ginagawa ang clinical trials. Nung ginawa po ang clinical trial ng mRNA vaccines like Pfizer and Moderna, ginawa po to at the outset of the pandemic nung wala pa hong mga variants na lumalabas at hindi pa rin po ganun kataas sa mga kaso dito po sa mga piling lugar na pinaggawa nito. Nung ginawa po itong Sinovac na clinical trial, ginawa po ito nung nagsusurge ang mga kaso doon po sa mga bansang pinagawaan nito. So ano po ba ang sinasabi ko? Ang sinasabi ko po, hindi po dapat natin ibase dito lang sa clinical trial study yung paniniwala natin sa efficacy ng isang bakuna. Ang kailangan natin tignan po ngayon yung effectiveness ng vaccine. At paano po ba natin yan makikita? Nakikita na po natin ngayon ang real-world studies. Ibig sabihin po, ibinibigay na po ngayon ang bakuna sa general population. Hindi katulad dun sa clinical study na meron pong piling populasyon, merong piling setting na ginagawan. Ngayon po, yung mga nagpapabakuna, pinag-aaralan po natin. At nakita na lahat ng bakuna na meron tayo ngayon dito sa ating bansa are all good performers. Ibig sabihin, nakapagpakita sila ng sapat na proteksyon against the variants, nakapagpakita ng sapat na protection against severe disease, against hospitalizations, and against deaths. So kahit ano pa hong bakuna ang meron tayo ngayon, as long as naibigay ng Food and Drug Administration ang kanilang Emergency Use Authority, binibigyan po ng assurance ng ating gobyerno na ito po ay magiging ligtas at ito po ay magiging epektibo para sa inyong lahat. So the next question, Laura, would be Booster dose, Yusek. Kailangan ba natin ng booster dose? Sige po, marami na pong nag-uusap-usap tungkol sa booster doses, no? So kailangan ho natin maintindihan. Ang booster dose po ay ang practice na ibinibigyan kayo ng iba pang bakuna bukod dun sa 2 doses na nakuha nyo ng bakuna. At ang sinasabi ng mga tao kaya dapat mag-booster dose ay dahil mahina daw ang bakunang nakuha nila nung umpisa. Hindi po yan totoo. Ang booster doses po ibinibigay dahil maaari na yung length of time na mabibigay ng immunity ng isang bakuna ay maikli, kaya nagbo-booster tayo. Yan po yung ginagawa doon sa mga ibang bakuna na meron. At maaari rin po dahil we are adapting to changes in the different in the cycle of the virus. Kaya po tayo nagbo-booster. Pero sa ngayon, pag tinignan natin ang ating mga experience around the globe, wala pa ho tayong sapat na ebidensya para makapagsabi na kailangan ng booster ng ating mga kababayan and even around the globe. Meron ho mga lumalabas, sinabi nila na ito daw platform na mga bakuna ay very effective daw kapag nagkaroon ng booster shot pa. Pero hindi pa ho kumpleto ang mga pag-aaral na yan at ito po ay kailangan din natin ikonsidera. Ang atin pong mga platforms na ginagamit dito sa ating bansa ay wala pa rin hong lumalabas na mga studies about Sinovac, about Gamaleya, when it comes to booster with other vaccine types. So aantayin po natin lahat ng ebidensya. Hindi po natin kailangan magmadali para sa booster. Bigyan natin ng kumpiyansa kung anong bakuna ang meron po tayo ngayon at naiturok sa inyo. Bibigyan po kayo ng proteksyon ng mga bakunang ito. Ito pong booster din, hindi po natin hinihikayat sa ngayon because we would want to focus on equity. Pag pinag-usapan ho natin ng equity, ibig sabihin lahat ay pantay-pantay, lahat ay nagkakaroon ng opportunity para mabakunahan. At sa ngayon po, hindi pa ho ganun ka-stable ang supply ng ating bakuna at hindi pa nabibigyan ang marami sa ating populasyon. So antayin ho nating lumabas ang mga ebidensya. Antayin natin na maging stable din ang ating mga supplies para lahat na po ay mas marami ang nabakunahan at saka po tayo mag-uusap at magbibigay ng recommendations para sa booster doses. Laura? Maraming salamat, Yusek. So napakaklaro po, no? Lahat ng bakuna na merong EUA mula sa FDA ay pare-pareho pong nagbibigay ng proteksyon sa atin, no? Against severe form of the disease or against death, no, regardless of variant. At pangalawa po, on booster doses, mas sinisigurado po muna ng gobyerno na mabakunahan lahat ng miyembro ng eligible population before we move on to the third or booster dose. I'd like to call on Dr. Nina Carandang to share her experience regarding po dun sa kanyang bakunahan sa kanilang household. Dr. Thank you, Laura. 3 po kami sa aming bahay.
ang husband ko at saka ang daughter ko. And 3 po yung aming klase ng bakunang nakuha. So hindi po kami namili kung saan po kami pwedeng bakunahan, ay yun po ang kinuha namin. So meron ho kaming Sinovac, Astra at Gamaleya. So kung iisipin nyo po, iba-iba na ho ang lengguwahe naming 3 ng husband ko at ng daughter ko. No? Isang Russian, isang Chinese, at isang British. No? Pero yun po yung katotohanan. Whatever is available, please avail of whatever is available in the soonest possible time. Importante po yun. No? Ang bakuna po, hanggang hindi po natin na ituturok sa ating mga braso, ay bakuna lang po yun. Hindi yun at dagdag po na proteksyon. Kailangan po natin ng dagdag na proteksyon. Pabiro nga po yung mga sa iba kong kasama eksperto sa expert panel, ba pwede na kami sumali sa clinical trial sa pamilya mo kasi 3 iba't ibang klaseng bakuna ang nakuha po namin. Hindi po kami namili kung ano po yung available kasi gusto po namin ng dagdag na protection. Thank you, Laura. Laura, before I turn it back to you, I'd just like to thank Dr. Abat and also Mr. Quijano for sharing their very personal experiences with COVID. Hindi po natin pinag-uusapan madalas yan. Kasi meron pa rin pong elemento ng pagkakahiya na nagka-COVID ako. So para na hong merong stigma tinatawag. Kaya hindi naman po dapat siyang ipaglandakan kasi ang gusto po natin ay walang magkasakit. But the fact that we're talking about it, it has been publicly shared, shows you that COVID happens to people that we know, to people that we love. No? So mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po Dr. Abat at ang aming pakikiramay. Salamat din po Attorney Quijano for sharing your personal story. Thank you. Maraming salamat po, Dr. Nina Carandang. Para sa mga questions regarding kung paano daw po makaka-avail, saan po ba daw pwedeng magpalista ang mga nais na senior citizen, at kung maaari daw ba, hindi daw po kasi sila marunong mag-register. Anyone from our NVOC can answer. Saan nga po ba pwedeng magpalista at meron nga po bang tulong na binibigay to facilitate the registration of our senior citizens? Kung wala po, Yusek, para sa inyong tanong. Thank you. Yes po, meron pong mga proseso at mekanismo ang bawat local government po kung paano nakakapagpalista po ang ating mga kababayan, especially our senior citizens. Meron ho tayong mga good practices na nakikita ngayon sa ating mga local governments kung saan meron ho silang special lane or special mechanism para ma-assiste po ang ating mga senior citizens para sila po ay makapagpalista. Meron naman din pong ibang local governments, hindi na po inaantay na magpalista ang ating mga nakakatanda, ang ating mga lolo't lola. Sila po ay pinupuntahan na mismo sa bahay at binabakunahan. So kailangan lang po natin magtanong sa ating mga local governments para po malaman natin ang proseso na ito at hindi po tayo mahuli sa pagbabakuna. So Laura, I think Mayor Lino is here. Baka we can ask him because they have a good practice dito sa kanilang pagbabakuna ng senior citizen, if he is still here. Wala na? Andito pa po, pero baka po nasa ibang... Mayor Lino Cayetano? If wala po, maybe we can ask si Attorney Quijano po kung paano po yung kanilang organization is also helping our senior citizens to get registered. Attorney Quijano? Yeah, I'm sorry I'm mobile, but right now, ang Senior Citizens Commission ay talagang bago. Wala pa ngang implementing rules and regulations. Walang organizational structure. But the best help we can in this program is to really help disseminate the information. And right now, I'm very happy, extremely happy, that behind the NCSC are the many organizations of senior citizens, lalong-lalo na yung nasa social media. So we have the
Senior Citizens Welfare Association of the Philippines. Ito po ay ang dami-daming chapter sa buong bansa and they are meeting in the social media. Therefore, more than safe ang ginagawa nila. And then of course, we have the FISCAP and the OSCAS and there are actually groups. May mga grupo like COVID sa panahon ay senior citizens sa panahon ng COVID, etc., etc. They are helping. Even the Couples for Christ, may senior citizens sa sector kasi it's getting old as an organization. So may mga senior citizens association group sila. They are helping in disseminating the information. So that's the most that we can, but it's important. Information is very important. And I am happy that Dr. Carandang, Dr. Abat, Yusek Berhire, and everyone is really helping share and spread the information. Maraming salamat po, Attorney Quijano. Yusek, for the last question po, ano po ba yung mga benepisyo or advantages for a fully vaccinated senior citizen? Yes po, kapag tayo ay fully vaccinated, i-define muna po natin kung ano yung fully vaccinated. Ang fully vaccinated po na isang individual or senior citizen ay nakatanggap na po ng 2 doses ng inyong bakuna at nakalipas na po ang 2 linggo at mahigit pa para masabi po natin na fully vaccinated po kayo. So kung sakali po na ang inyong bakuna ay Johnson & Johnson, 1 dose lang po itong Johnson & Johnson. So we also consider ito po mga individuals na makakatanggap ng Johnson & Johnson vaccine na fully vaccinated 2 weeks after being given that single dose. Ngayon, ano po ba ang proteksyon at saka benepisyo? Kapag kayo po ay fully vaccinated na, yun pong mga sinasabing panlaban ng sa sakit sa ating katawan ay mataas na po ang level. Yun pong pagkakasakit ng mga severe, yun pong nahihirapan huminga, nagkakaroon po ng malubhang ubo, yung nauuspital at maaring mamatay, ay nababawasan po yung risk nyo kapag kayo ay fully vaccinated. Ngayon, para naman po magkaroon ng value, ito pong fully vaccinated individuals dito po sa ating bansa, lalong-lalo na ang ating senior citizens, nagpatupad po ng isang protocol ang Interagency Task Force, yung IATF, na maaari na po kayong lumabas, makapunta sa mga open spaces, makapag-kumain sa labas na bukas kung kayo po ay fully vaccinated na. Kailangan nyo lang pong dalhin ang inyong senior citizens card para kayo po ay payagan makalabas at kung sakasakaling kayo ay matanong ng ating mga enforcers. Pero that is the value that we give to our fully vaccinated individuals para naman po yung kumpiyansa sa bakuna ay naandon at magkaroon din kayo ng kumpiyansa. Ngunit, ang ating palagiang paalala, hindi po porke bakunado na tayo ay hindi na po tayo susunod sa ating mga safety protocols. Kailangan pa rin nyo pong mag-mask, kailangan nyo pa rin mag-face shield, kailangan nyo pa rin po yung physical distance, kailangan din po wag muna kayong pupunta sa matataong lugar at saka yung mga pwesto na enclosed po at poor ang ventilation. So continue to implement or comply with the minimum public health standards, but definitely fully vaccinated individuals are already protected, better protected than those who are not vaccinated. Laura? Thank you po, Yusek Reset. Ngayon naman po, we will be hearing responses from senior citizens groups. No, I'll begin with the National President Office for Senior Citizens Affairs, Mr. Ben Medina. Mr. Ben Medina, the floor is yours po. Hello, good morning, ma'am. Magandang umaga po. Thank you sa iba't ibang mga nagkalain-lain. Bisaya maning ako. Thank you for the different advices and lectures that are being given by Dr. Carandang and different resource person. So what I have noted, ma'am, according to our beloved National Commission Commissioner Quijano, I'm happy to hear that no one is safe. I tell you, that's one of the best comment that I have heard now. No one is safe until everyone is safe. That's really correct. So I have just noted
why is it that our senior citizens are afraid? Number one is, why is it our senior citizens are afraid and hesitant to be vaccinated? Number one is because of our wrong information o kanang mga chismis. I hope that the government will check up this wrong information, lalo na sa mga nagkalain lang, mga iba't ibang mga information sa atong mga TV station or mga radios. Ma-check sana ito. And number two, because of the Dane-Baxia effect, isa ito sa mga, this is one of the reason why our senior citizens are afraid because of the Dane-Baxia effect. And number three, this is one of the most important reason why is it that some senior citizens are afraid, because some church leaders, ma'am, this is it, some church leaders discourage their members to be vaccinated because of their wrong interpretation of some biblical aspect. So some church leaders discourage their members to be vaccinated. That is the reason why some of our senior citizens are hesitant and afraid to be vaccinated. So what is the effect of this wrong information to our senior citizens? The effect is that our senior citizens are depressed. Naglibog sila para bang naglibog, they are confused. So the reason, so that the effect is they have no work, they have no money, and this will result to loneliness. And above all, here in Cagayan de Oro, marami na po ang nag-suicide dito ng mga senior citizen. Marami na ang nag-suicide sa amin. So, some of our senior citizens, because of this wrong information, senior citizens become involved in different illegal activities. Magpunta na lang sila sa sabungan, magsigig inuman, magsigig no more focus in life. So I thank Dr. Karandang sa comment sa iyang mama nga para bang nawala na ang purpose sa buhay ng mga senior citizen because the effect of these church leaders who are advising their members not to be vaccinated, para bang nakabigay ng mas lalong malaking problema sa mga senior citizen. So what I have observed, what our senior citizen need, ang mga senior citizen, naka-observer ako, what I have observed, they are not pertaining to health reasons or to health problems. That is secondary. Number one is they want money. In our office here in Lagindingan, almost all our senior citizens that visited our place, our office, is they don't ask questions regarding vaccination. But they always ask, kailan ang aming pension? That is what they need. So secondary ang health na lang. So what we need now, I like the recommendation of Dr. Karandang, yung sinabi ng kanyang mama, they lack purpose in life. So what we are doing now here in Lagindingan, and we are very solid in all, I think, Misamis Oriental, we are the only ones that is really very intact during our pre-COVID days. Palagi kami nagmi-meeting. Every month we have meetings. So we have different projects and plans regarding this activities of our senior citizen. So what we are now doing now here at present in our place, the question is who are to be involved in promoting res bakuna for senior citizen. Isabay ang magiging involved para ang mga senior citizen natin mahatagan, mabigyan ng
high expectation na sila is to be involved sa atong res bakuna. So what I am always telling our senior citizen here, I am giving this comment to our leaders in our different municipalities. I am always telling them that this is what Ogmandino says. Ogmandino says, we are born in this world with a purpose, to grow into a mountain, not to shrink into a grain of sand. When senior citizen, pag naririnig po ng mga matatanda ito, para bang nabibigyan sila ng magandang purpose in life. Kasi ang ibang mga senior citizen, wala silang trabaho, wala na source of income, parang gusto na lang nilang mamatay. Pero what we are doing now in our place, we involve our church leaders in promoting res bakuna. Number one, we are promoting our church leaders to be involved in promoting res bakuna instead of discouraging them. And number two, we involve our senior citizen in community activities. Mag-tree planting kami, clean and green projects, magawa kami ng health seminars, we have happy family seminars, and we are giving, just recently, I talked with our mayor that I recommend to our mayor here in Laguindingan that could we give assistance or cash incentive or grocery items to those senior citizens who are fully vaccinated. And I'm so happy to announce that our mayor, with the concurrence of our Sangguniang Bayan, will be giving cash incentive and grocery items to our senior citizen. So what we are now doing now, we are giving some spiritual seminars regarding obedience to our government, regarding the activities of DOH, because biblically, what we have observed now, people will be much more interested in hearing some biblical aspects, especially in like in Romans chapter 13, 1, 4, 5, 7, we should obey authorities. So when senior citizen will be hearing this kind of text from the Bible, they will be much more inclined to be vaccinated. Kasi ang sabi po sa mga biblical quotations na to, respect to higher authorities. Instead of listening to chismes, instead of listening to false information, what they need is spiritual guidance. And that is what we are doing now. And so, lastly, this is my COVID-19 vaccination card. And I have just been finished in my second dose with Sinovac, and I am showing this to our senior citizen. All of you who will be finished, na nakatapos na kayo sa inyong second vaccination, according to our IATF, we are now free to go to other places and just to show our card, but we should also obey our health protocol. So I hope that our senior citizens throughout the Philippines will be fully vaccinated. And I pray that God will always guide our leaders, our DOH, our World Health Organization, Secretary Duque, Secretary Berheri, and all our leaders. I'm praying that all our senior citizens will be vaccinated, because when all our senior citizens are vaccinated, we are safe and we are guided to be more happy in our present life. Thank you very much.
Ma'am, thank you very much for hearing our side. Thank you. Thank you very much, Mr. Ben Medina, the National President of the Office for Senior Citizens Affairs. Now, to give us a short reaction or response, Secretary General of the Federation of the Senior Citizens of the Philippines, Mr. Oscar Ricaflanca. Sir, the floor is yours. Thank you very much at marami pong salamat sa pag-iimbita sa ating mga senior citizen kasama ng ibang organisasyon. Just for the information of everybody, 1985 pa po ang Federation of Senior Citizen and we have been advocating the citizens, senior citizens' right. Ngayon, as to sa vaccine po, ako ay vaccinated na rin. My vaccination ay nung pang May 10 ang first dose ko at June 18 ang second dose. Ngayon, tungkol naman dito sa mga pagtulong na ginagawa namin, meron po kaming programa dito na ang title ng programa ay ang Senior Citizen, which is live streaming sa FM, frequency modulation. Kaya simula po nung magkaroon ng vaccination or before pa, ini-announce o hinihikayat na namin ang mga senior citizen. Ngayon, with the materials na i-present ngayon, ang ginagawa ko po, print screen ang ginagawa ko. Kaya nakopya ko lahat yung mga i-present. So that will be a big help para maipaliwanag ko ng ayos. At maraming salamat. Napakaganda ng pagpapaliwanag. Sana ganyan at magkaroon din ng mga ganitong mga pagpapaliwanag hindi lang sa amin, sa ibang mga pamamaraan. Ang isinasuggest ko nga po sa mga local TV station o local TV net or network, kumuha ng mga footage, then interviewin ng mga tao, yung nabakunahan na at saka yung magpapabakuna pa na naghihintay pa para mahikayat pa yung iba. Tulong-tulong, magsama-sama tayo. Pagtulungan natin na mahikayat ang ating mga senior citizen at sa kalahatan yung ibang tao. As to the data na dito sa aming region, may ipinadala po sa akin yung aming focal person ng Region 4B, Mimaropa. Pero nakita ko naman na i-presenta na ng DOH. Kaya maraming salamat po. I have all the record. One more thing, I would like to request our DOH Yusek Berheri, please, na yun ang problema doon sa e-prescription. Wala pang guidelines doon as to kung tatanggapin ng mga butika yung e-prescription. Ngayon, pinapractice na yung e-consultation. So, baka pwede magbigay ng guidelines ang DOH regarding e-prescription. At alam naman natin ang mobility ng senior citizen. Aside from that, marami pa sa atin ang mga hindi makalabas kahit na may bakuna na, may bakuna na at natatakot. So maraming pong salamat for giving us the opportunity to be part of this roundtable discussion. Salamat po at magandang tanghali na pala. Salamat maraming salamat po, Mr. Oscar Ricaflanca. Tama po kayo. Tanghali na. We will be collating all of your questions po, no? Sorry po at nag-overtime tayo. We'll also be getting in touch with you po for our senior citizens influencers para po mas makakuha pa po tayo, no, ng platform to encourage our kapwa senior citizens to get vaccinated. With that, I will give you Undersecretary Maria Rosario Singh Vergere to give us her closing remarks and the synthesis of this very fruitful discussion of our town hall session. Yusek. Salamat, Laura. And gusto lang ho namin magpasalamat muna sa ating mga naging resource speakers, Dr. Nina Castillo Carandang, member of our National Immunization Technical Advisory Group, and member of our All Experts Group na tumutulong po sa Department of Health para sa response na ito.
para po kay Dr. Mark Evans Abat, coming from PGH. Maraming salamat, sir, for sharing your expertise sa atin pong mga kababayan na senior citizens and also to our local officials. WHO, June or Bina, thank you very much. And of course, yun pong ating mga senior citizens, si Sir Mr. Franklin Quijano, Mr. Benjamin Medina, sino pa yung isa? I'm sorry. FSCAP Secretary General. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagdalo dito sa ating event na ito at tinulungan niyo po kaming maipaliwanag sa ating mga kababayan at sa ating mga local governments kung ano ang kahalagahan ng pagbabakuna para sa ating mga nakakatanda. So before we officially close our town hall, let me just give a synthesis of the discussions for today. First, senior citizens had been globally recognized as being at high risk for severe disease due to COVID-19 and thus dapat priority po sila sa ating nationwide vaccination. Second, case trend and global statistics support the prioritization of senior citizens in our vaccination. And we have to protect the oldest and the most vulnerable of the senior citizens para po magkaroon tayo ng significant reductions in healthcare utilization rates. Third, independent expert groups, global and national health authorities, and relevant government organizations and civil organizations are all moving in one accord to promote greater vaccination confidence and higher vaccination coverage among our senior citizens. Sama-sama po tayong lahat upang matutukan po natin ang ating mga senior citizens para sila po lahat ay mabakunahan. And fourth, we understand that senior citizens may have vastly differing attitudes and priorities regarding the COVID-19 vaccines, but the main message remains: vaccines are safe, vaccines are effective, and vaccines remain key to safely overcoming the pandemic and being able to freely socialize with our families and friends is just an additional benefit, of course. Muli, maraming salamat po sa lahat ng nakadalo sa ating town hall ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga ekspertong kasama at lalo na po sa ating mga kasamang senior citizens. Naway nagdulot po ng kalinawan at ginhawa sa inyo ang mga napag-usapan natin ngayong araw na ito. Buhat ng ating town hall naway naging malinaw ang hangad ng gobyerno na maghatid ng proteksyon sa ating lahat. Ang ating mga bakuna ay ligtas at epektibo laban sa malubhang sakit na dulot ng COVID-19. Kaya piliin po nating lahat magpabakuna upang maging totoo ang proteksyong ito. Sa ating patuloy na laban sa COVID-19, napakahalaga po na tayo lahat ay nagkakaisa dahil malulubos lamang ang proteksyon na ito kung ang lahat ay sama-sama at nagkakaisa at naiintindihan po kung ano po ang dapat nating gawin para maproteksyonan lahat sa ating komunidad. Katulad nyo, hangad din po namin ang araw na muli tayo magiging malaya, lumabas ng walang mask, at malaya nating mayayakap, katulad ng sabi ni Dr. Nina, ang ating mga kaibigan, mga kamag-anak, and tungo dito, piliin po natin magpabakuna. Dahil ito po ang susi sa ating kaligtasan at daan sa ating muling pagsasama-sama. So again, maraming salamat po sa inyong lahat and sana po lahat po tayo ay maging ligtas, magpabakuna po tayo lahat at mag-iingat palagi. Thank you very much. Laura, over to you. Maraming salamat po sa mga umattend po ng ating town hall session. Thank you to our resource persons. At sabi nga ni Dr. Nina Carandang, love kita, halina't magpabakuna na. Happy lunch po. Thank you. Thank you, Ingat ma'am. po tayo lahat. Thank you. Salamat po. Salamat. Okay. Thank you, Tito Hello, George. Kumusta ka na? Thank you. Pinapanood ko kayo.